Yours GB. Ini ang programang magtataon ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot ang aning maintindihan. Ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Pio Fernandez asin Attorney Giselle Basanta. Digdi sa Legally Yours GB. Kahapon lamang ay kapiling niya kanyang asawa at anak. All rise. Court is now in session. Himik sa isang munting tahanang may tuwa. Sergeant at Arms, maintain peace and order. Ang kaligayahan ay Silence is hereby ordered or face the maximum penalty of direct contempt. siya daw ang may sala sa isang krimen. Counsels for both the prosecution and defense acknowledge your presence. Sa pangaran kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DCGB-AM. Tulad niya. Ini po ang sa indong programa Legally Yours GB. Ang kasalanan. Sarong oras po ko mas menos na pag-iriba-iba tanganing mainformaran kita kan manlain-lain na probisyones kanlay na dapat niya itong maintindihan tanganing magamit niya to sa oral law na pagbuhay-buhay para sa proteksyon kan sa tuyang derechos asin proteksyon kan sa tuyang mga propriedad. Isa pagrespetar man kan derechos kan sa tuyang mga kapwa-tao. Legally Yours GB. Sundo alas 12 nin udto kada Sabado. It's nice to be back. Pakalis nin halos kabangang bulan Tanduang Sabado kitang day nag-iriba-iba. Na siya isa dayang wala. Salamat kara News Director Edwin Peralta for pitching in sa programa. Tanging ang Diyos lamang ang siyang Good morning, Bicolandia. Pati na po so nasa luwas man kan Rehiyon 5 na pinagabot kan sa muyang puwersa so mga nakalagon sa radyo sa AM band. katulad niya. Siyempre, pagtaraning niya itong lugares digdi sa Bicol, ang Catanduanes, Cam Norte, Cam Sur, Sorsogon, Masbate. Durusa Sa Albay, siyempre, Buda sa Ligaspi, Marhay na aga. Sa luwas, nakaredy lang po dyan ang news team kung iguning darakulang informasyon. Naka-standby lang yan. Pading Jomar, Kumpareng Al, Kumpadreng Jim, si Ands, si Renz, Buda si Luens. sinutol ng Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Ang kapartner ko ngunyan sa technical control, ang co-pilot ko, the man from Poland, sa isang Dion Napolis. wala na bang katarungan Sa newsroom, nilalang na the man with an eagle eye pagabot po sa pagsubaybay kan mga importanteng baretang may kabuluhan. pangtulad niya. Baretang may epekto sa oral daw na pagbuhay-buhay, maging iyan po sumada lokal. Siyempre kan mga pangyayari sa lado nasyonal asin international as it happens, Pantay where it happens, how it happens. mayaman. News Manager Mardela. Sa production yaon dyan, Anang may tuwa. ang samuya pong anghel, ang anghel kang DCGB, ang AM kang DCGB, Angel M. Mustaza. Sang paratang sa kanya. Sa technical o kaya sa IT, ang samuya pong enkargado dyan, Sala tandem, krimen na di full digital broadcast, worldwide, nationwide, netwide, online. na bang kataro. DCGB News Online, si Arven Buda, si Richard. Marhay na agaman tabi hali sa Pilipinas sa gabos na mga nakaantabay dyan sa DCGB News Online. Pakishare na sa natabi, tanganing madagdagan pa sa tuyang mga audience, clienteles on air tabi ha. Pakishare na lang. Good morning from the Philippines. Siyempre, pwede ka mo dyan nagpaabot
nin mga queries asin iba pa sa chatbox kang DCGB News Online. Sa kuya man na Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez or sa number ko 0961 759-0888. Yan. Smart 0961-759-0888. Sa Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Ako po ang sa indong presiding officer, si Pio Fernandez. Alat ko lang tabi anabiso dahil nagpaparamdam si Attorney Giselle sa tuya pong panyero ng bayan si Abogado Giselle. Abogado Giselle, naghalat sana ako kan sa imong pag-signify every Saturday tabi signify ka lang Attorney Giselle na basanta sa tuya pong resident attorney kung daing kaulangan. Pero kung daing nakakasabay si Attorney Giselle, yaon man na sa tuya pang panyero ng bayan si Abogado Bart Traico. Ihalat ko lang na magbakante naman ng oras. Kung minsan ay di mo maintindihan, ilan pang tulad niya ang magdurusa ng walang kasalanan. Sige tabi, welcome na sa programa. Sige. Taod-taod dun tata, kukunta kong na, pero June, ilog mo nagkakapirang hanap buhay at we'll try to get in touch with Attorney Bart Raico. Kasi yung sa tuyang panyero ng bayan ng dainin kompa abiso, diba at bakante na taod-taod si Attorney Bart Raico ha. Tabay lang po ka mo, tadakol kitang mga pag-urerestoryahan tabi sa programang Legally Yours GB. Ayun. Dakol tabi nin mga impormasyon kitang magkakapurukudan. And ingat-ingat sa tabi. Medyo may bagyo baga kita. Duwaan sa tuyang bagyong pinag-antabayanan. Magsasaro nga ni ini. Duwang bagyo magsasaro. Pero we pray na diro-diretsong pumaitaas tabi yan. Sa kadagatan. Ha? Sige, dyan lang po ka mo. We will be right back sa programang Legally Yours, GB. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malanganin naging ang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kabredo, maaasahan ng mga kababaihan. Ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi.
Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Megawan, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Megawan-Superfood at NHC Bayanihan Official. Megawan, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong yo. San Campeon, ako'y ibahin sa dugong Pinoy. Pag-ibahin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya kung matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Malusog na buhay, layunin ng Department of Health na walang sino mang magdusa o mamatay dahil sa mga sakit na maiiwasan naman ng pagbabakuna. Bakuna ang pinakamainam na proteksyon sa mga vaccine-preventable diseases. Makakasiguro kang ang mga ito ay subok na, dekalidad, ligtas, libre at epektibo. Huwag nang palampasin ang pagkakataong ito. Punta na sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Sugpuin ang sakit. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. Sige, John, pero bago kita mag-build, time si kita, tanganing balon, tamay mga acknowledgement ba kita dyan? Sige, Oras Pilipinas, alas 11:26. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Sige, court is now again in session. We now recognize the presence of our panyero ng bayan, the counsel for the prosecution, Attorney Bart Raico. You are hereby recognized. Good morning, sir. Good morning, Your Honor. Good morning po sa entero pong naginanyog sa tuyang ko niya na aldaw. Medyo makulimlim ang aldaw. Nasa kainitan na kang preparasyon para sa eleksyon. Yan, opo, iyon na. And this court formally acknowledges your presence and this court is very grateful for the time you are sharing with us. Honorable Attorney Bart Raico. Salamat po, Your Honor. Nagkansaro pong aldaw, Your Honor, na kasabatan ko si Judge Noling Cabredo. Opo. Yun, kaitong estudyante pa lang ako, nagpo-programa kami dyan tabi sa DCGD. Opo. Banggi. Puro aldaw. Puro aldaw legal program pagkabanggi. Abogado pa sana ako kaito. Kaming duwan ni Judge Noling. Puro aldaw kami dyan sa DCGD Banggi. Sabi niya, Pumoy, gusto ko man ngayon mag-intra naman sa Indo. Sabi ko, yun po, sabihan ko kay Your Honor Pio Fernandez. Kaya siguro sabi ko, it will be a great honor for us. Sa makonsilon baga si Judge Noling. Makonsilon yan magka-istorya. Kaya siguro one of these days, baka sabay taman siya dito sa programa kung magkakaigwa kay pagkakataon siya. Opo. Anyway, opo. Narumduman ko ito tabi, Your Honor, Attorney Bart. So, programa nito ka ito, Banggi. So, titulo ka ito, basta pagkabanggi, igwa ka mo programa, siya ang anchor, tapos kamo sa mga estudyante, nag-iriba-iba ka mo ka ito. Yan, yun po, yun ang tapos may nag-aarapod sa muya, tapos may pakonsulo ni Judge Noling. Yan, tapos ipigapunan ko ngunyan si Kuya Noling, dahil nagsimbag siguro, nagpataw-pataw naman sa lawod, nagbabandwit na naman siguro ang lalaki. Pwede naman, pwede. Pero, gano'n may bagyo baga. Bagay ano na doon siya naman. Ay, nako na. Dahil nagsisibag, sige siya nasabi kan mga maedad na, sige siya ng kring. Siguro, one of these days pa, kaurong tata.
mas maringan ko ta kung matapos ang pandemic physically present diyan sa istasyon ta mapungaw man itong nailing mga mismo sa mikropono. Yan, iyo nga ni ibagatabi Abogado Bart, Your Honor, magayon itong sigwaning interaction na personal ta, mas an expression baga is mas minanatok, minaliputok. Yan. Okay. Di naunambitan mo tabi Abogado Bart, nagpuunaan init kan circus sa Pilipinas. Yan, pinaka-importanting festival. Pinaka-importanting festival sa Pilipinas. Nagfarail kan sa indang mga sertifiko di kandidatura. Iyo, gunwa. Yan. Deadline kaso hapon. Iyo, tabi. Igwa ka lamang ning ideya, makaipno lamang makadagdag sa wisdom kan sa tuyong parantabay. Anything about election laws na igwanin maitataong sabi na nga ni dagdag sustansya sa kaaraman kan sa tuyong mga parantabay in connection sa pag-ehersisyo niya to kan sa tuyang diretso na pagboto. Igwa kaya ni naghapot tabi Attorney Bart, I don't know kung if you may accommodate tabi. Ngayaan gustong sabihon ka itong the right to vote and to be voted upon in relasyon nga duman sa nagaparakontra ngayakan dinastiya na ngaya aki papakandidatuhon kan ama na dating politiko pagkatapos tugang ngaya igwa maning tugang na arog kay ni mga kandidato giraray sa mga pwestong kun ang sabi ninda nya nga ngayata kun maray man ngayon itataong serbisyo nata ngayon pagbawalan mong magkandidato ito na nagtatao maning maray na serbisyo di mapuputol mo man ngaya madideprive mo man ngaya mga botantes kan serbisyo pwedeng makuha man ninda duman sa personang ito na tabili ngaya ka apelyido dahil na pagpapakandidato ta dinastiya na ngaya. Pwede daw tabi ma-enrich mo kami attorney kung mapupwede gwa kang ideya tabi kayan. Go ahead po. Opo. Ini pong anti-dynasty provision presente ini sa konstitusyon kang Republika kang Pilipinas. Opo. Babawal kang konstitusyon kang Pilipinas ang political dynasty. Kaya lang po itong provision na ito kang konstitusyon nakakaagduman as provided by law. Pag idinukot mo na po itong term na as provided by law, kaipuhan na may enabling law to law na magiging to make that provision effective. Nyan. You need to pass a law. So gusto sabihin, igwan naman mga bills na pig-file so mga senador, so mga congressman, to define what is a political dynasty and how to prevent it, pigbabawal. Actually, igwa ki very clear na proposal duman sa nagirumduman mo siguro tabi Your Honor Pio proposal for federalism. So proposal for federalism sarukan mga nag-draft kayo, sarukan mga grupong nag-draft. So grupo ni Justice Puno, Renato Puno, na gano constitutional something. Nagkaksin na doon, dinefine in the uninang what is a political dynasty. Pagka ngaya aki, ama, within the family, igwa ng saro, dapat kayo na nga magkandidato. Si magaro-aro kayan. Pero ito kayang provision na ito, nasa proposal for an amendment to the Constitution. So sa Federalism Constitution. Dahil man ito, proposal man na ito, it does not carry the weight of a law. At until the present, there is no anti-dynasty law. So itong provision ng Constitution cannot be effectively be implemented unless a law is passed. The problem is, sa legislative, sa legislative branch ng government, sa Congress muna, sa House of Representatives muna sa Senate, sa kulon na pigdududahan ng mga dynasty. Yeah. So ito sigurong mga members ng dynasty are also blocking the passage of the anti-dynasty bills.
So dahil nakakalusot sa aluyununaan Constitution ng Pilipinas 1987 pa. Opo. Ngunyan 2001 na. Pilang taon na nakaagi labi na sigurong pila na 1987 Bata maluya ako sa... mga 40 30 taon na. Uyugon Na mo. ibang na ipapas na anti-dynasty bill. So, Opo. dahil ka man hanggang effectively makakabawal. So, COMELEC dahil siya makakabawal dahil daing law na nagpabawal ka ito. So, konkreto bagang konkreto law, enabling law na pigapon. Opo. So, dahil siya makabawal. Pero sa mga isip kan mga tao, kung talagang gusto kan mga taong kontra duman sa dinastiya, sa dynasty o Opo. political dynasty, then pwede nindang day iboto sa office sa mga sailing ninda dynasty. Yan. Pero so, di ba man siyempre, so may mga dynasty man o so may mga kapamilya Oho. na niyaon sa pwesto, magsasabi man kung ginusto kami kan mga tao, ano Yan. man ang problema. Opo. Ang masusunod din so kagustuhan kan mga tao. Yan. Pero itong konstitusyon, kagustuhan man ito kan mga tao. So kaya puan babalanse yun, kaya puan siguro may magluwas na law. Pero masakiton, dawa makalusot sa House of Representatives, siguro, baka dahil makalusot sa Senate. Senado. Dakulon dumang kayo magturugang or gayon or something o magama. Anyway, iyan ang problema ta duman sa anti-dynasty provision kang Constitution. Yan. Oho. Di, sa pagdadangog mitabi isay mo, Your Honor, please, kaming nasa bench, nagdadangog. Opo. Iyan pala, may provision mananggad kan sa konstitusyon. Nudi, kaipuhan na igwanin, tanganing maging efektibo ito, kaipuhan igwan na ning ipasar na lay an sa tuyang Congress, which is the Senate and the lower house, na ma-address kan kasuguanaan kan konstitusyon tanganing bumulos iyan asin maging efektibo. Yes. Ayan. Opo. So kung iko-connectar ta itong supig sabing as may be provided by law, dapat igwa pa lang kaaning araw kayan. Opo. Yan. Parehas magapugan supig sa sabing the right to strike or the right to union kang government employees is recognized by the Constitution as may be provided by law. Yan. Kung sasabihin, maalat na naman kita kang batas, tayo balik sa privado, tayo labor code Opo. na recognize right to unionize, to Opo. organize, and to form a union, and right to strike. Opo. Igwaki right to strike and private unions according to the labor code. Igwaki enabling law. Pero the labor code covers only itong mga workers sa private. Bako na covered to government. So igwaki Civil Service Commission and kaya puan man siguro kan Civil Service Commission ki enabling law for the provision of the Constitution to be effective. Iyan. So arog pala na ang kantabi attorney kaipuhan pag igwanin mga siring ka na kulatilya na as may be provided for by law, dapat magpasar ang Kongreso referring to the Senate and the lower house ninlay na minadefinar kan kasuguanan kan konstitusyon tangkaning maging efektibo tabi. Now, bago kita mag short break commercial tabi attorney may naon bitang kakasubo guna kaipuhan na balansihon mananggad ta ito bagang so the right to vote and to be voted upon. Yan naputol lang gani yan. Naputol na apudan ko giraray si attorney Bart duman sa pinagsasabi kasubago ni Abogado Bart na Raiko, may pinagsasabi siya na attorney, may pinagsasabi kat po baga na dapat balansihon ta kung iyo man nga iso kagustuhan kan mga namamanuaan, gustong sabihon the right to be voted upon, di ba? And so mga namamanuaan may diretsong magboto na tangay ta pagprohibiran mo magkandidato ini kung ini nga probado man na nagtataon ng serbisyo. Yan. Diyan kita uro istorya taod-taod tabi attorney. Pakalis kan mga pagiromdom. The court will have a several minutes recess and we will be right back. Pakalis po kan mga pagiromdom.
Ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masasustansya pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Norivi Convocar, taga-Barangay Puod, Ginubatan, Albay. 4th year sa kursong BS Agribusiness, CanBU College of Agriculture and Forestry. Dakulaan sa kuyang pasasalamat kay Congressman Alfredo P. Garbin Jr. asin Congressman Saldi Esco kan Ako Bicol Party List. Hulikan pagtataon ng educational assistance para sa mga arugong estudyante na nagpapadagos na makapagtapos, realisar ang sakuyang pangaturugan. Mabuhay Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention ay ni hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Usapang Rayuma.
Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pio Fernandez, asin si Attorney Giselle Basanta. Legally yours, GB. This court is now again in session. Silence is hereby ordered and balik na kita sa pag-deliberar kan mga manlain-lain na informasyon na tanganing maisihan ta ang relevance kay ni asin magamit niya to sa satuyang oral daw na pag-buhay-buhay lalo na ngunya na aplikable sa satuyang mga sitwasyon. Ano tabi? Andali ta naputol yung ating connection muna. Yan, we'll try to reconnect sa satuyang panyero ng bayan, si Abogado Bart Trico. And the counsel for the prosecution is hereby recognized. And dumang kita tabi, Attorney Bart, sa the right to vote and to be voted upon. And kung halimbawa, habo man agad kan mga tao di, paatrason ko na sa nalagod nga ini, maski naka-file na, kung na ng proseso kaan. Abogado Bart, tabi. Go ahead, tabi. Opo. Primero, the right to vote po is reserved sa Filipino citizens. Opo. And they dapat na convict of any crime because habang dahil pa niya nasa-serve ang sentence niya, kasabay itong dahil siya pwede magboto kung nakukonvict siya. So gusto sabihin, ang mga convicted na mga criminals nasa prisuhan, di pwede magboto. Pero bako gabos na nasa prisuhan, convicted na. Ikaw kay mga detained lang na di kay pampiyansa or di piyansa su kaso ninda, pero nasa litigation pa, nasa hearing pa. Ito pong mga di pa convicted by final judgment, pwede pa pong boroto. Kaya ngunyan po baga, nag-inguaman ang mga jails, ang mga warden, na makaboto man su mga preso gusto magboroto. Opo. Anyway, ito pong bubotohan, may mga kwalifikasyon. Gusto sabihin, may age requirement, may residency requirement, may minimum requirement na pwede magbasa, buda magsurat. To read and write. Gusto sabihin, ano ini, dahil nang pwede su mga buta or su may mga debate digdi su mga bungog ngayon pa lang dahil na pwede. Opo. Or mga rugayan. So, may mga problema nga sa PWD. Dahil ko araman specific ng mga batas manungo dyan. Opo. Pero, igwa ki mga kwalifikasyon, bako kabus na Pilipino pwede magboto, bako kabus na, lalo na kung dahil ka nakarehistro, dahil ka man pwede mag-insistir. Dahil ka pwede mag-insistir. Kolorom. Kolorom. So mga kadan sa sementeryo, dahil naman pwede magboto tabi. Di pwedeng mabuhay. Pwede mabuhay ba? Di, halimbawa, at Abogado Bart, di nahilingkan suka. Di palan ngaya. Paatrason ko na sa nga ini. Sabi kan sarong grupo ni politiko. Paatrason si Arog ka ini. Na nakapile na kasuapon pero garing ngaya maluya. Garing ngaya sala sa provisiones kanlay. Di matama tibaan mapierde ini. Paatrason ta. Pero nakapile na kasuhapon. Ano ang pwede ka na mga sistema? Ano apod kayang tabi, Abogado? Pwedeng salidahan yan or what tabi? Opo, igwa ki process of substitution.
So filing of certificates of candidacy, October 1 to 8, natapos na ito kasuhapon. Didain nang pwede mag-file ng certificate of candidacy. Ngunyan, duman sa certificate of candidacy, kung ika-nominated kan sarong political party, recognized political party, kaya igwa pigre-recognize ang COMELEC na political parties, so kung igwa ki-recognized political party na nag-nominate sa imo, buda in-accept mo ang nomination, anapod kaya certificate of nomination ko na. Yan. And acceptance. And acceptance, Opo. okay. Kung dahil kang partidong nag-nominate sa imo, di independent ka. Okay. Now, kung ika po ma-withdraw o ika ma-disqualify o ika magadan, di dahil ka naman makakandidato ta nag-withdraw ka. If you are nominated by a political party, the political party can substitute you. Kung withdrawal, pina-withdraw ka kang party, di nag-withdraw ka man, so ang withdrawal can be substituted up to November 15. Up to November 15. Ngunyan kaya, ang kaipuan kaya talaga, masubmit earlier ang mga ngaran para mahanda kan mga kan COMELEC. Ngunyan, automated na bagan sistema ta. Yes. Kan panahon, pwede mag-imprint ta kay balota, ta mga blanco lang. Ika na lang magsurat kan ngaran kan pigboboto mong kandidato. Pero ngunyan, dapat naka-imprintanan mga ngaran. So dapat, ang kada banwa, may sadiring balota ta, iba man ang mayor di sa banwang ini, iba man so kandidatong mayor duman sa ibong na banwa, iba man so specific ng God. So may period talaga. So October. Pero siguro, mapun siguro sinda maghahanda sinda. Mapun siguro sinda mag-imprinta, magpuon na sigurong November 16. Yes. So up to November 15, pwede ka pa mag-substitute. Yan. Kung ma-withdraw so kandidato. Now, paano mo yan kung tapos na sa November 15? Yan. Makakasubstitute ka pa. Pwede pa pong mag-substitute up to May 9. Election day na mismo, sagot udto. Sundo sa udto kan eleksyon mismo. Sundo sa eleksyon, sa udto kan eleksyon mismo, kung ika dinisqualify kang COMELEC or ika nagadan. Oh, pwede pa. Pero ang dinisqualify o nagadan, ang dapat magpalit, ang dapat mag-substitute, suka pareho ang apelyido. Sa dahin na pwedeng mag-uni ng imprinta pa kipanibago ta eleksyon na. Iyo, oho. Let us say, uni ng aga, inatake sa puso. Oho. Nagadangon yan si Juan de la Cruz. Oho. Masalidangon yan si Maria de la Cruz. Yan. Pwedeng mag-agad sa COMELEC na isalida to consider the votes for Juan de la Cruz as votes for Maria de la Cruz. Yan. Nganing maaraman mo kung maboto ka kay Maria de la Cruz, dumaga na sana sa de la Cruz. Iyo. Ako na napelyido mo, Santos, tapos de Los Santos, tapos ang isa sa lida mo, de Los Angeles, sain ka ma bilog duman, sain ka makulor duman. Yeah. So dapat, kung ma-substitute, dagadan o na-disqualify, after November 15, but even on the day of the election, kaipuhan po, parehas ang apelyido. Ano po ang sistema kan pag-substitute? Primero dapat, siyempre, para yung apelyido ta, tig-considerar sa sistema tangon yan kan eleksyon na automated na, naka-imprint na sa mga ngaran, mabilog na sana sa kataning kan ngaran. Ano, si Isay po, at kay po an inunominar, apera kay itong parang apelyido, dapat igwa man girarainin ano ini yung hali mismo sa partido o maski si Isay na sana. Yes, no. The political party should be the one to substitute them. Gusto sabihin, so independent candidate cannot be substituted. Iyo. O dawa magadan siya, dawa mag-withdraw siya, dahil man na pwedeng magpalit sa iyang iba, tanda bako man siya nominated kay political party. Yan. Oho. Di halimbawa, igoning kandidato, an sa iyang partido, tumada, suka-suka, tumba-tumba. May partido bang kuta. Kaya anak, bago bang pala rekognisado ka COMELEC. Itong partido ito, halimbawa, rekonosido kang COMELEC, manominar siya,
Kaso, so partido ang manominar. Yes. Yeah. Tapos maako itong kaparehong ngaran. Yan. Ito after November 15. Oho. And Dahil naman maririto kiso balota pero pwede na lang i-consider suboto duman ta nganing apelyido. opo. Kaparehang apelyido. And only the partido can nominate exclusively. Yes. Yan. Yes. Dahil mapwedeng partido suka-suka. Yeah. Dahil pwede kang mag-nominate si partido tumba-tumba. Pero sa ngaran pa sana, karon ba ko rista? Partido. So, if the party is not recognized, is not registered with the COMELEC, then the candidate will be considered an independent candidate. Ayan. And he or she cannot be substituted. Iyon. Ano ba kay BP Lenny, independent candidate siya, she cannot be substituted by anybody else. Iyo ta, dahil If she withdraws. Oo. Taday man siyang kaapil na partido. Dahil man siya nominado kay partido, inalian niya nga ni so liberal. Yan. Karon nag-resign siya sa Liberal Party. So, correct. Kaya dahil ning manominar sa iya. Dahil manominar kang kasalidan niya. Opo, kang kasalidan. Dahil magdominar sa iya kang nagkandidato siya, pwede siya magkandidato, independent. Pero kung magabo siya, kung ma-disqualify siya, kung magadan siya, dahil makanominar kung si Sema na partido, na ikasalidan niya. Yes, opo. Now, with pero that, kung si Senator Bato, ang mag-withdraw, party ni Senator Bato can nominate can nominate a substitute. May partido. May partido. Opo. Okay. Now, with that, the court now gives the Honorable Attorney Bart Trico the privilege to make his concluding statement before we wind up this court session. Go ahead, Attorney Bart. Opo, may naaraman po ako na mapa-eleksyon man an Aleco. Opo. At adalang tabi kang gabos, tatiba ang botohan ko ngayon sa Aleco si Noel Rosal. Ako ngayon si Bichara. Oho. Bago po ni si Rosal mo na si Bichara, kandidato kang Aleco. Dapat nga ni ko tadi magparasawong-sawong ang eleksyon kang electric cooperative sa panahon na may eleksyon ang Republika kang Pilipinas. Ang Republika kang Pilipinas, sawong-sawong na. Pero anyway, di ko aram kung ano ka-importante. Pero so, interesado tabi, magkapot-apot na sa Aleco, tapos kamuman pong mga botante kang Aleco, mamili man kimaray na kandidato, tadakulo ng isyo yan po sa Aleco, mula sa APEC. Opo. Diyos manay na aldaw po, maghanda kitang baray, adalantan mga politiko, ang mga kandidato, tanganing makapamili kita kang nararapat na lideresta sa tuya pong mga komunidad, sa tuyang banwa, syudad, buda, nasyon. Salamat na maray po, tabi, Your Honor. Sana sa masunod si Judge Nuling makasabay ta na. Thank you so much, Tabi. It's been a great honor na makasabay ka, Tabi, Attorney Bart Trico. Salamat kan sa inmong pagtauning oras. Esin yan po ang sa tuyang programa nga na pagkaaga. The court is now hereby adjourned. Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.